Uy, hi! Saan pupunta si Jerome? Ano yan? Shoes yan eh. Shoes na naman yan eh. Balik ka doon, balik. Balik ka doon, balik. Balik ka doon, balik. Ay, mga shoes yan, no? Tignan mo, dirty yan. Dirty. Doon. Nasaan si Jerome? Nasaan muna si Jerome? Ha? Andun si Jerome. Saan si Jerome? Punta doon. Bye-bye. Si Daddy andito na. Ang bilis naman. Bye-bye. Si Daddy, oh. Hi, Daddy. Hello. Bilis. Ang bilis, oh. Kiss si Daddy. Kiss si Daddy. Uy. Ayan, pasalubong, oh. Ayan, pasalubong, oh. Ang bilis umano. Delikado siyang iwan dahil bumabangga siya, tumatagilid. Ah! Pakis nga si Daddy. Ayan sa bahay. Kiss nga si Daddy. Yan, anak. May pasalubong ka kay Daddy? Halika na dito. Doon ka na. Ayun si Daddy, oh. Ayun si Daddy. Ando si Daddy, oh. Ayun, oh. Saan si Daddy? Daddy, pakita ka nga para umano dyan. Pero, may si Daddy. Ayun si Daddy, oh. Ayun. Daddy. Daddy.